The Department of Social Welfare and Development Field Office 5 is headed by Regional Director Leo L. Quintilla. DSWD is a government agency that caters and provides services to the poor. It also protects Filipino citizens, especially women, children, youth, elderly, a person with disability from abuse and provide for the needs of the neglected. The mission of DSWD is to lead in formulation, implementation, and coordination of social welfare and development policies and programs for the poor, vulnerable, and disadvantaged. Program services and units of DSWD includes Social Marketing Unit, Kalahi Seeds or Kapit Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive Integrated Delivery of Social Services and Listahanan. Social Marketing Unit of DSWD is responsible for disseminating vital information regarding the implemented projects, program, and services of DSWD to the public. While Kalahi Seed is a poverty alleviation program that helps the communities in poor municipalities to determine challenges on poverty and implement developmental projects using the strategy of Community-Driven Development Approach or CDD. While Listahanan is an information management system that identifies who and where are poor are nationwide. What are your experiences and learnings as an intern of DSWD? Madami akong experiences bilang intern ng DSWD sa program ng Kalahi Seed under the supervision of Miss Ronel Sertan. Sa Kalahi Seed, nalaman ko yung mga program na ini-implement ng DSWD para sa mga community para tulungan silang umunlad yung komunidad nila. Sa experiences ko sa Kalahi is, nagsulat ako ng feature stories ng mga community volunteers. Sa pagsusulat ko ng feature story, nalaman ko kung paano sila nagsimula bilang community volunteer ng Kalahi, ano yung mga program na na-implement na nila sa barangay, and paano nakatulong yung Kalahi sa community nila. And aside from writing feature story, nag-produce din ako ng mga postcards ng mga community volunteer. Though sa pag-e-edit, kahit first time kong gamitin yung app, ginawan ko talaga ng paraan kung paano ko siya i-edit. Then, nag-facilitate din ako ng mga IAC material sa mga respondents. And nahirapan ako sa pag-facilitate kasi may mga students na unresponsive or dahil sa sobrang busy. Then, nag-perform din ako ng admin task, kagaya ng market survey. Sa pagma-market survey, nalaman ko kung ano yung mga trends sa market, ano ba yung mga actual cost ng mga materials, ng mga needed supplies ng DSWD. My experiences sa SMU is naging tracker ako. Binigyan ako ng tracker ng supervisor ko na kailangan kong i-update every time there is a post sa FB page ng DSWD Region 5, and kung may published story ang kada media outlet regarding the activities and programs ng DSWD 5, and yung mga press releases and also photo releases na nilalabas ng DSWD sa page nila. Sa Kalahi Seeds naman, during my internship doon under supervision of Miss Ronel Sertan, nag-transcribe ako ng video interviews mula sa 3 barangay, 2 sa barangay ng Sorsogon and 1 sa Camarines Sur. Sa isang video na transcribe ko, kailangan ko siyang i-translate from Bicol to Tagalog, and yung 2 naman is okay na since nakatagalog naman siya. Then, after ko mag-transcribe, inutusan ako ni Miss Ranel na gumawa ng backgrounds para sa mga consolidated poems na ginawa ng mga volunteers ng Kalahi Seeds, and also yung mga natulungan din ng programa at proyekto ng Kalahi Seeds. Sa
300 hours na maging intern sa DSWD. Maraming experience kahit work from home lang siya. Yung parang makikita mo yung mga struggles ng mga tao na gustong humingi ng tulong sa DSWD. Tapos, yun, yung unang task ko yun kay Ma'am Jessica. Hanapin ko yung mga may question about sa listahanan, yung mga gustong makasali. Tapos, yung gumawa din ng feature story. Tapos, after 200 hours kay Ma'am Jessica, nilipat na kami kay Miss Ranel. So, yun. Another feature story din. Tapos, yung paggawa ng quote card. Parang ganun. Yung mga yun na rin yung learnings na nakuha ko sa internship na to. Yung parang dapat meron kang pasensya na dapat habaan mo pa na hindi ganun kadali ang trabaho ng isang DSWD na 'di ba marami palaging nagbabash about sa trabaho nila, yung mahirap i-approach kasi mabagal daw yung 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 pagbigay ng mga guidelines about sa mga programs. Parang ganun, yun din yung learnings na dapat din ipaintindi sa mga tao na yung ganun yung trabaho hindi madali. Kailangan mo din na isipin lagi yung the other side of the story. Parang ganun. What are your struggles? Madami akong struggles na kinaharap as an intern sa DSWD. Siguro yung una is yung paggamit ng mga editing softwares. Kasi nung nag-start ako bilang intern, akala ko kapag office work is mag-encode lang ako, print ng mga materials. Pero nung naging intern ako ng DSWD, nalaman ko na yung trabaho pala nila is hindi madali talaga. So, yung struggles ko sa pag-editing is hindi ko masyadong alam pang gamitin yung software na ginagamit ng DSWD sa pag-edit. So, kailangan ko siyang i-explore sa panonood ng mga video tutorials sa YouTube. Tapos, pagtatanong din kay Miss Ranel kung paano yung tamang format ng editing. Sa pagsulat naman ng feature story, siguro nahihirapan ako sa pag-construct ng idea kung saan ko dadalhin yung story ng community volunteer na ma-highlight yung mga pinagdaanan niya as a community volunteer ng Kalahi. Kaya, kailangan kong i-revise yung story ko and maghanap ng other angle ng story na mapapakita talaga yung story niya. Then, sa pag-facilitate naman ng IAC materials, ang pinaka-struggle ko is yung mga students na unresponsive. Kasi kahit ilang beses kong ipasa yung i-facilitate yung email invitation ng ilang ulit, walang masyadong sumasagot sa survey. Siguro kasi yung mga students is nag-aaral din and sobrang busy sa mga paperworks. And lastly, syempre, yung pag-perform ng admin task kagaya ng market survey, nung una, nangapa ako kasi hindi ko alam kung paano siya i-conduct. Paano ko makukuha yung quotation ng mga materials na kailangan ng DSWD. Siguro yung struggles na naranasan ko during my entire internship is that yung kulang ako sa gamit, kaya kailangan talaga na ma-provide ko yung gamit na gagamitin ko sa internship. Isa na dun is yung laptop na gagamitin. And wala kaming internet connection sa bahay. Kaya si mama,
ginawa niya ng paraan, talagang nagpakabit kami kahit wala naman talaga siya sa plano namin para lang maitawid ko yung internship ko na work from home. Kahit gustuhin man namin na magkaroon ng experience on field, talagang hindi pwede kasi yung pandemic, tumataas yung cases sa Albay, tinaas din yung alert level sa Albay. Kaya naghigpit din sila. Imbis na may limited face-to-face sana, nawala. Dahil dun nga sa alert level. Struggle na din yun na kapag nag-work from home ka, magiging dalawa or tatlo yung iisipin mo, hindi lang yung trabaho. Kailangan mo din isipin yung gagawin mo sa bahay. Kung paano ka makakatulong sa household chores, kung paano ka makakatulong sa mga kapatid mo, kay mama, papa, sa mga gawain sa bahay. Kaya torn ka between doing the work muna or doing the course muna before ka mag-work. Yun yung struggles na naranasan ko. Maraming struggles na nangyari during this internship. Pero sa akin yun, hindi about sa company. Tapos na akong makagawa ng feature story. Tapos bigla na lang nagka-problema yung laptop na ginagamit ko. So malaking struggles yun sa akin kasi may deadline na kailangan ipasa yung feature story. Parang nakakahiya na malate magpasa. Tapos yung work area, lalo na kung nasa kasi work from home, parang hindi ka masyado makakonsentrate. Hindi katulad pag nasa work ka, focus ka lang talaga sa work na gagawin mo. Hindi katulad pag nasa bahay ka, maraming ingay, parang kailangan mo pang gawin muna bago yung trabaho mo as intern. Pero nalagpasan naman. So malapit na kami matapos ng 300 hours. How did you overcome the struggles? Na-overcome ko yung struggle ko sa editing sa pamamagitan ng panonood ng mga video tutorials sa YouTube. And yung struggles ko naman sa pag-perform ng admin task, siguro sa pamamagitan ng pagpapalawak ng sources ko, mga resources, paghahanap ng mga possible service providers na makakapag-provide ng mga materials na kinakailangan ko para kapag nag-conduct ako ng market survey, hindi ko na kailangan pa maghanap ng mga stores since meron ako nakasave na mga addresses and contact numbers. Yung mga struggles na overcome ko siya kasi supportive yung parents ko. Talagang tinulungan nila ako na ma-provide yung needs ko para sa internship and naging considerate sila, kasama na rin yung mga kapatid ko na kapag kailangan ko ng katahimikan talagang nakikinig naman din sila sa akin. And since naka-work from home naman, wala naman akong struggle. Yung mga struggles na yun, nasa bahay lang. Sa work naman, since I'm only updating the track, madali lang naman siya since provided naman na yung sheet and kailangan lang i-update everyday. Sa Kalahi Seeds naman, nagka-struggle lang ako sa paggamit ng applications na talagang sobrang hirap niya. Kapag magta-transcribe ka, di ba, kailangan word for word matranscribe mo doon sa transcribing application. Kapag hindi mo masyadong marinig yung interview, mahirap siya. Nahihirapan ako kasi paulit-ulit dapat makuha ko kung ano yung word na sinabi nila. Doon naman sa pag-transcribe naman, madali, yun lang naman yung struggle ko. Doon naman sa paggawa ng background, madali lang naman since provided na rin. Sa editor lang ako medyo nahirapan kasi hindi ko gamay yung editor na pinapagamit sa amin. And hindi naman talaga ako magaling na editor. Kaya talagang nahirapan ako
Pero na-overcome ko yun kasi tinutulungan naman ako ng mga kasamahan kong intern, nila Angelica and nila Reza, para magawa ko yung task. So, na-overcome ko yung mga struggles na naharap ko during the internship is kailangan palaging may may plan B. Tapos, yung expectation ng supervisor mo. And, ginawa kong feature story sa listahanan. Yung interview ko yung classmate ko si Menchie Arabaca. Sa famous quote ni Albert Einstein, in every difficult times lies an opportunity. Parang doon din, yung quote na nilagay ko, parang sa akin din natatak na kahit gaano kahirap yung mga pagdadaanan mo, may laging good side na mangyayari sa'yo kasi yun nga, yung eagerness mo na gusto mong mapakita yung best mo sa isang bagay o kaya sa work mo, parang dun mo na din ma-prove yung sarili mo. What can you advise to the students who will take internship? Pag nag-start na sila magtrabaho as an intern sa government offices or kahit sa radio station, importante na magtrabaho sila professionally. Matuto silang paghiwalayin yung personal life sa professional life. And most importantly, respect the superiors. And natutunan ko sa internship na to na walang trabahong madali. Lahat ng trabaho pinaghihirapan. Kaya kailangan gawin mo yung best mo sa mga tasks na ibibigay sa'yo despite sa mga struggles and challenges na kakaharapin mo. Ang advice na mabibigay ko lang sa mga susunod na intern is na kailangan maging flexible ka. And kailangan mong maging eager na matapos mo ang isang task kasi iba yung mundo ng eskwelahan sa mundo ng pagtatrabaho. Kapag nandito ka na kasi sa working environment, kumbaga, iba yung pressure niya na nabibigay sa'yo. Kaya kailangan may eagerness ka na matapos yung tasks na binibigay sa'yo kasi kapag deadline, walang susunod na deadline, walang susunod na deadline. Pag deadline talaga, kailangan magawa mo yung task na binibigay sa'yo. And kailangan yung impression na binibigay mo sa mga katrabaho mo is maganda. And that is our internship experience.